Okay, what's up mga kauban? It's me, Tonton Graphics. So ngayon tuturuan ko kayo paano gumawa ng motion graphics. So yung gagamitin natin na material, yung ginawa ko na thumbnail sa ginawa kong bago ng video, yung Moto Rider miniature. So ito yon. Ito yung gagawin natin na video motion. Naka-layout na ito. So yung gagamitin natin na video editor, Filmora 9. So ito, dito natin gagawin yung motion graphics, yung thumbnail. So una nating gawin, convert muna natin ito sa PNG. So unang gagawin ko dito, i-save muna natin to ng PNG. So una, save natin to. Lagyan natin ng file name. So naka-number siya mga kauban. Okay, so na-merge na natin yung mga file. So sa next video ko na to i-explain. Okay, na-merge ko na lahat. Naka-file name siya 1 up to 9. So i-hide natin. So una nating i-save itong block. So i-save natin as dito natin i-save. So dapat naka PNG. Tsaka kung ano yung file name dito, ganun din dito. So okay, so i-click so 1, save, then hide. So okay, tapos na. Okay, tapos na tayo. So na-save na natin lahat. So punta na tayo sa Filmora 9. Then i-import natin yung mga file. So import, punta tayo sa import media file. So hanapin lang natin yung file, ride video. So ito. Okay, so i-highlight lang natin lahat, then open. So lalabas lang lahat dito. Okay, so una natin gawin, kunin natin yung number 1. So ilagay natin sa timeline natin. Ito yung timeline. Dito natin ilalagay yung mga object natin. So number 2, so sa ibabaw. Number 3, sa ibabaw pa rin. So ipatong-patong mo lang. Okay, patong. Makita mo naman dito yan. So kung ano ang itsura dito, ganun din dito sa Filmora 9. So kasi ang purpose bakit nakapatong yan, para
ito yung number 1. So ito yung base, ito yung background. Para makita yung number 2, dapat nakapatong lang sa number 1. So yan, obserbahan nyo lang yan. So sa bawat kung ano yung ginagawa ko, sundan nyo lang. Kung hindi nyo makuha, pwede nyo naman i-replay yung video para makuha nyo yung diskarte. Basic lang naman to. So yan. So kung ano ang hitsura dun sa Adobe Photoshop, ganun din sa Filmora 9. So yan. So yung ginawa natin pagsisave, yan, ganyan, mayroong purpose yan. So sa next video ko na lang yan ipapaliwanag. So focus muna tayo. Okay, so una nating gawin, na import na natin, nalagay na natin lahat yung object sa timeline. So ito, itadrag na muna natin. Yan. So hindi talaga yan ang final. So ito yung una, lagyan muna natin to ng effect lahat. Ito number 2 up to 9. So i-click natin yung number 2. Okay, so una natin gawin, lagyan natin ng effect to. So i-double click natin to. Yun. Tapos i-double click, makita dito image, color, and motion. So punta tayo sa motion. So ito yung naka-preset na effect. Pili lang kayo kung ano yung babagay sa ating gagawin na motion, babagay sa layout, ganun. So ito nasa baba. So ito yung so pili tayo muna dito kung ano ang babagay. So na so hanap tayo ng babagay. Okay, yan. So pwede na to. Yung tapos number 3, so hanap tayo ng babagay. Okay, so itong number 4. So okay, yan. Ito tayo na babagay. Yan, okay na yan. Din ito, same effect lang natin. Ito, yan, pwede yan. Tapos ito, yan, pwede na yan. Same, yan, pwede na yan. Then so try natin na ano ang kalabasan. So i-try natin i-play.
Yan. Yan. Ito yung maganda sa Filmora. Kasi madali kang maka-edit ng mga motion. Yan. So pwede mo siya i-delay, pwede mo rin siya ano, para sa akin okay naman, okay na siya. So okay na siya. So ang dapat natin gawin, i-adjust natin yung paano babagalin yung motion. So ito, nakasit lang ito ng 5 seconds, so medyo madali siya. So gagawin natin ng so ibabalance natin kung ano ang pwedeng magawa. So ang unang gagawin natin, so mag-a-add talaga tayo ng layout. So balik tayo sa media. Okay, so una natin gawin itong number 2. So itapat natin sa dito. Okay, so i-adjust lang natin. So adjust natin. Pagpasok niya, pasok, then mag stop. So adjust natin to. Yan. So okay. So ipatong natin ulit. Yan. So same din. So yung ginawa natin same lang din yung sa una. Pero ito wala itong effect na nilagay. Ang purpose lang nito, pagpasok hindi siya lalabas agad. Yun yung purpose. Hindi siya magpi-feed out. Yun yung ibig sabihin. Yan. So stop. So makikita yung nasa likod kasi dahil dito. So ang gagawin natin, kunin natin yung number 1. Ilagay natin dito. Tapos i-highlight natin to lahat. Then i-drag natin sa taas, tapos ilagay natin tong number 1 dito sa baba. Okay, so i-check natin.
So pagpasok, stop. Okay, so hindi na siya lalabas agad. So pwede natin i-adjust natin to. Yung time. So adjust natin. So nasa 7 seconds. So gagawin natin yung 10. So set natin ito ng 10 seconds. Enter. So ito lahat i-drag natin. Tapat natin dyan. Okay. Yan. Ganyan lang. Madali lang man to gawin. Okay. So i-check natin. So pagpasok, pong. Yun. Yan, so sakto. So ang problema na naman natin dito yung pag feed out na naman. So una nating ginawa yung pag-feed in. Feed in. Yan. Tapos hindi siya naka-feed out agad dahil sa ginawa natin. So ang gagawin na naman natin yung pag-feed out. So ang gagawin natin, i-highlight natin yung merong effect, tapos copy yung paste natin dito, paste dayon, tapos i-drag natin. So tingnan natin kung ano ang kalalabasan. Yan, feed in, stop ng ilang segundo, tapos yun. Just saktong-sakto. So sakto lang yung ginawa natin. So adjust natin konti. Okay, check. Feed in, pung. Tapos feed out. Okay. So okay na. So okay na yan. Tapos lagyan lang natin ng yung subscribe button nga naka meron na din motion. So ginawa ko rin yun. Okay, naka-feed out. So hanapin natin yung
i-import lang natin dito. So hanapin natin yung saan ba yun? Okay, so ito. Oh, sorry. So ito, subscribe button. So i-import natin, open. Yan. Then i-drag natin. Match. Uy. Ilagay natin sa pinakababa. Yan, check natin. So meron siyang green screen, naka green screen siya. So ang gagawin natin dyan, i-right click natin in green screen. Yan, so nawala yung green. So pwede natin yung i-adjust i-adjust natin. So check natin. So pwede rin natin ito lagyan ng effect. So punta din tayo sa motion. So pwede ito. So pwede rin hindi na. Kasi meron na kasi itong effect eh. Yan. So pwede natin liitan. Pwede natin liitan. Okay. Sakto na yan. So check natin ulit. Okay. Yun. So pwede din natin yan lagyan ng sounds. So hanap lang tayo. Hanap tayo ng sounds. So import. Ito yung sounds. Meron na kasi akong sounds na andito. So ito. So pwede din natin import lang natin yung import music para mabilis. Music pen. Yan. Okay.
So na-import na natin yung mga music. So pili lang tayo ng music na babagay. So i-try natin ito kung babagay ba. So try natin i-play. Okay. So okay naman yung sounds. So okay naman yung sound. So lagyan lang natin ng effect. So pwede natin lagyan ng effect. I-highlight natin to. So ilagay natin sa taas. Then dito sa baba lagyan natin ng effect. So punta tayo sa effects. So pili lang tayo dito kung anong pwede natin malagay. Effect. So try natin to. So parang walang lumabas na effect. So hanap tayo ulit. Masuk yung naka-glitch. May glitch. Try natin ito. Yan. So, yan. Yan. Okay naman siya. So dito lagyan din natin effect para mag-continue siya. So i-highlight natin, then drag up. Yan. So play natin. So i-feed out natin. I-adjust natin yung alpha. So gawa natin yung 50. Okay. Then dito 50. So play natin. So okay. So kunin na, i-adjust pa rin natin. So gawin natin 30. So ito gawin natin 30. So
play natin. Yan. So, pwede rin natin lagyan ng adjust natin to. Pwede i-maintain lang natin yung guys. So, pwede natin lagyan natin ng please subscribe. So, dito tayo sa text. So, pipili tayo dito ng may effect. So, pwede na ito. Pwede na ito. Drag natin dyan. Yan, i-double click natin. Punta tayo sa advance. So, i-edit na natin to. Yan. Please subscribe. Yan lang. Change natin yung color. Yan. So, adjust natin din yung sukat. Ano? Wait. Silakan na natin ito. Parang hindi mabalance eh. So, yung kalit lang natin. Okay. So, i-change natin yung effect dito sa animation. So, okay na yan. So, try natin. Okay, ayos. So, adjust natin konti itong subscribe. Tsaka itong
Hindi natin magamit. So check natin ulit. Nasa 15 seconds yung motion natin. So okay, pwede din natin ito gawing 30 minutes. Hindi, mali pala, 30 seconds. So i-duplicate lang natin to, i-highlight natin yung right click, copy. So punta natin dito, paste. Okay, so ito i-drag lang natin dito. Yan, yan, yan ito. Yan, so okay na yan. So itong i-adjust natin yung sounds. Pwede natin yung sound. Check natin yung buong yan. So ito yung, so simple lang yung ginawa natin. So pwede nyo rin ito gawin. Okay, so i-play natin. Check natin yung okay. Check natin guys. So yan na trailer natin. Nasa 31 seconds yung ating motion video. So ito yung trailer natin. So okay na to mga kauban. So i-export na natin. So paano siya i-export? So ito, dito tayo, i-click natin tong export na sa taas natin. Ito yung lalabas. So dapat naka MP4 yung format. Ito yung format MP4. Tapos punta tayo sa save to. So i-click lang natin yan. Ang purpose niyan, saan natin isi-save yung video. So i-click natin dito ko i-save sa HDD. Ito bakit na yun? So okay na yun. So dito sa ride video. So dito sa tutorial video. Okay, dito ko isi-save. Select folder. Yan, tutorial video. So tapos file natin na. So i-file natin motion video na lang.
Tapos dito tayo sa settings, ito yung size, ito yung resolution nya. So ito yung the best na size. Ito yung lahat ng mga video ko, yan ang size, 1920 by 1080. So okay na yan. So dito punta tayo sa settings. So meron tayong tatlong pagpipilian kung ano yung maganda na quality ng video natin. So pipiliin natin yung best, meaning yung kalabasan ng video maganda talaga. So yan yung pipiliin natin. So okay na yan. So okay natin. Tapos export. Okay guys, sana meron kayong natutunan sa tinuro ko na paano gumawa ng motion video o motion graphics using Filmora 9. At huwag na ding kalimutan mag-subscribe at click yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod kong video gagawin. Maraming salamat.